sa IFM News! Samantala, Idol, talagang ramdam na po ang Kapaskuhan. Ito na po dyan sa may Capitol Beach Park sa Lingayen na ginawang Christmas Village. Alamin po natin po yan sa Good News ni Idol Ruru Hugotero. Agaw atensyon ngayon ang Capitol Beach Park sa Lingayen, Pangasinan matapos itong gawing Christmas Village. Namumutik-tik sa iba't ibang klase ng ilaw ang lugar na kinaaliwan ng mga bata at matatanda. Kabilang sa mga atraksyon ay ang gingerbread man, snowman at mga miniaturang bahay na nagsisilbing simbolo ng kasayahan at pagmamahalan tuwing Kapaskuhan. Bukod dito, nag-umpisa na rin dayuhin ang mga bumibisitang turista at residente ang mga food stalls na nag-aalok ng mga lokal na pagkain. Kahit hindi Pasko, marami na ang mas pinipiling mamasyal sa Capitol Beach Park dahil sa ganda nito at sa dalang simoy ng hangin. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!